ng bata. NF Aqua Official. Oo. Official. NF Aqua Official. Hi ka muna. Hello po. Pangalan? Hello po. Pangalan? Andre Lopez. Ikaw? Philip Liwanag. Yan. Liwanag at saka si Andrew Lopez. Opo. Yan. Shoutout sa inyong dalawa. Nood kayo ha. Panoorin niyo yung sarili niyo sa video ha. Opo. May gusto kayo. Shoutout. Sir Fideyang. Yan. Shoutout kay Sir Bideyang. Ikaw? Sino gusto mong shoutout? Nico yan. Nico yan? Poro. Okay, okay. Thank you. Kilala mo yun eh? Trim lang. Ah, pare. Bawa to. Alright. Kaya na kung kaya kayo magkanit ang panolang mabong. Ay, ikagawat pala yan eh. Sorry, sorry. Hindi na pumasok yan, maraming pumasok yan. Kagawat pa dyan. Nagkawag po, bralo. Panayan po. Panayan. Magkanit ang card po, magkinaman, mamo ang kanit. Ini ya, Pander. Magkanit ang card po, bago entry. Sir, vaccination card po, sir. Okay. Thank you, thank you. Sir, vaccination card, sir. Vaccination card po. Ano na po, magkanit ang card po, bago mo entry. Opo, opo, opo. Oh, sige, sir. Magkanit ang card. Laban muna, magkanit ang card. Ma'am, vaccination card, ma'am. Di ba? Ah, taga rito ka? Sige, balak ka nyo. Magkanit ang ID. Boss, vaccination card. Oo, NF Aqua Official. NF. Aqua Official. Oo. Okay. Ini. Ay. Mababaya kasi. Yan o. Ha? Wapin.
ano yun, nung sanang matik yun. Pero nung kaya Tingnan sikreto ito. Sabi kayo. Oo, tamtak yan. Bakit ka malilan eh? Ayanda ka na. Ayanda ka na. Hindi ka may bago. Nagkakalang pa siya. Siya lang po namin yung kabro namin dito, si Bro Java. Nag-check tayo. 12:43. Sa. Balo na yung Arthur ito eh, mukhang Bro Jabo. Magpaalam ko pa kung mga game mo sabuli yan. Ang Bro Jabo, ano yan? Balo yan. Magpaalam kayo pa ako, bago makasabuli kami ng mga dami. Sanay tayo sa agri. Oh. Hay ka pa mo. Marinig. Bro, happy fiesta. Warm up. Ay, masanay na mama magkatsi. Aray tagay. Babagsak yung maduwang kahit bukas sila. Hindi mo nagpapadalo. Baka dito kayo ganito. Sa church mo na yung dalhin. Sa church. Ano ba ang driver na? Kaya tayo ka? Magkakaso. O sige, tara. Punta na kayo. Parang tayo. Bro, ito namin kayo doon. Tara, doon muna tayo. Pakiutak na lang yung mga motoro para hindi na lang nakahali dyan sa daanan. Yung mga tricycle na doon sa ano nakakala dyan sa daanan. No? Ayun ni Bro man. Munta. Natawarin mo ta. Utlot kailang karata mo. Puntahan po namin yung isang kapro namin, fiesta rin doon sa kanila. Automatic sila sa San Diego. Yan. Kalilinis yung mga, yan, papaalis yan. Kabila ang parking. Yan na lang po. Nagkakita tayo yan, sir. Kaya tayo. Bakit ka doon ano? Sabi ko wala kang Facebook. Bakit?